Yes, sir. Laro pa yan. Kaya pa yan. Mang na. Highlights pa na patamaan sa ulo. Tayo ba, interview muna. Sir, ano palagay nyo ano? Prediction nyo sa laban na to? So, ngayon lang kayo makakita ng receive na jump smash. Yung sakto sa net pero ginasmash na. Paano kasi sample? Paano na? Oh. Okay. Pwede mag-commentator dito? Oh, sige. Sir Van and Sir Ian, sila po yung pinakamalakas sa Palo Pals. Pinakamalakas sa bomb chicken. Hindi, pero pa ang bomb chicken. Pinakamalakas sa kumain po. Iyan yung tatitle ko ito, The Strongest in Palo Pals ha. The Strongest. Unbeatables. Ayan ha. Sir Van, The Strongest title nito ha. Ayan o, nakalagay sa mga likod o. Oh, malakas yung loob. Kinalaban sila eh. Strongest. Nasa kabila. Yan naman ang size. We have the strongest confidence. Pwede i-edit.
Oy, basta. Sinusundan eh. Siyempre, bida sinusundan. Sinusundan yung bida. Nakita nyo yun guys, nilalakad na ni Ian. Guys, ganyan ka powerful si Ian.
andun. Kasi baka late ako sa Monday, tapos hintayin nila. Is this yours? Which one? The silver one. Okay lang, baka kasi may ibang tao. Ay, hindi. Nandun yung tubig, yung orange. Ang may tubig. You can fold this. Park? Yes. You want shopping? Pinag-mix ko na siya. Kasi naka-use mo siya, pero not very bad. Siya, brand. Hindi. Ay. Ito ba? Yung kanina, parang bulo. Kasi di ako sure. Oh, pinapadala sa inyo. Sabi niya hindi siya sure if it's Monday. Para may So, paano servan eh?